hero yan. Mayroon. Pag ginero niyan, yan. Mayroon. Power. Yung pigilit niya. Yun ang para hero. Hindi yung pigiro niya sa kunya. Pigiro ko lang ako. Hindi nga, wait ka pa tayo. Mawawala yan. Hindi na dito. Hindi nga daw, baka nakasiro ang bulyo. Dalawang gada ako may tao. Gusto niya kaya maging multo. Mayroon siya. Wala na ako dahil sa tao.
May mga video kayo, hindi mo talaga tao. May video dahil din sa
Yan ang kamukha. Yan ang kamukha. Surat mo na sana. Surat mo na sana sa papel. Anong oras na ito? Bitaw mo na. Huwag mo na kayo na nagbago. Hindi yan tingnan. May parang. Kung yan na computer na yan, pareho kang kaakino na so ikinan baga. Mararapat mo na. Ang problema kung brand nyo, di mararapat. Kaya ka paano? Masarap mo na. May kumanarang na computer na computeran. Basta may computeran na. Pagbagoanan, bagay sa akin, no? Yan, madumi ng computer. Tao, matikin ng panubin na lakas. Sino kong brand nyo? Dahil kung marami ko. Bagay, nagkukuya. Ako sa tao. Sa kuya, tara magkakana ba ka? Eh kung mas ako ay nagtutubot.
Ewan niya, ang kasamagilap ng oras na. Isa. Ha? Ano nasa dalating ako? So, nagbubukbog na yan. Mayaman ito ang kumbon. Bawal nga lagi kita. Ngayon, binayaan niya na kasi kung nagbubukbog sa yan adik. Kung nabagan adik ka, ako nabagan adik ka ito. Tulog ka rin. Na makapag-ibag ka ito. Makapag-ibag ka ito. Tao ko doon, saan ko nawaran ba kita ngayon? Internetan. Eh, so nawaran ba kita ng wifi? Ay, nawaran kita ng internet. Kaya nakaramot din ito.
Wala man pala. Wala man agad kayo. Minsan na pala. Yan yung nalaman na pa. Kaya ako lang pinagpapalala. Kung maray ang naka-ano niya, maray ang naka-advise. Sa Kanya bakal na ano. pag 50 pa, ano? Kasi pag nagpakal kasi, ano, nagpakal kasi, milong na specialist ko na kung ano ka, nagpakal ka. Ang mga lagam, kung mga sige na,
mahulog yung inulan. Ay, nag-agree si mama mo. Agad daw ito. Yung dito. Kaya magulog sila pag marami na. So, may tindahan. Mahulog ka dyan sa biyanan. Kung lumang ka na. Ibalik ka na naman dumang. Mahulog ka dyan sa biyanan. Ibalik ka dyan. Mahulog ka dyan. Ang pag-aasin na. Mababaon na ang
na? Itago mo na?